Kumusta mga paps? Ngayon, isa-sound test natin yung R8 pipe ko. Pero bago yan, papakita ko muna sa inyo yung R8 pipe ko. Actually mga paps, yung maririnig nyo cold start pa lang to, hindi pa siya yung talagang mainit. So pagka sa umaga, kini-kickstart ko lang siya. Mga paps, ito kasi dati yan, kalawang. Buo talaga yan, kalawang. Ang ginawa ko dyan, ginamitan ko siya ng Turco rust converter. So, binuhos ko yung turco dyan, konti-konti lang. Tapos, pinagtyagaan ko siyang i-brush. Binrush ko ng binrush. Tapos, sinayaan ko ng overnight. Pag gising ko ng umaga, ito na yung kinalabasan niya. Nawala yung mga kalawang niya. Pero may natira, pero majority, wala na yung kalawang kasi wala na talaga. So, binrush ko ulit siya, nilagyan ko ng turco, binrush ko ulit. Pagkatapos nun, binusan ko ng tubig, tapos binrush ko ulit, tapos pinatuyo ko, tapos ayun na yung kalalabasan niya. Yan. Malinis na ulit siya. So, ayun nga mga paps, sound test na natin yung R8 pipe ko. Yan. Try natin siyang i-rev. Okay mga paps, sa ganun lang yung video natin. Please like and subscribe para madami pa tayong videos na magawa at maipakita sa inyo. Peace!